Where are you? Kasama mo ba ang asawa ko? Kanina pa po ako tumatawag. Inis niyang bungad kay Maynard nang sagutin ang kanyang tawag. We are on our way. Bakit? Sinabi sa akin ni Carol na nakumpromiso niya ang inumin ng aking asawa. Don't worry. Alam ni Mavita na hindi mo hinanda yung shake na itinapon niya sa bin. Thanks God, where's that beach? Tanong ni Maynard sa kanya. Nasa kulungan na siya kasama si Mr. Benigno. Good? Sumunod ka na rito and let's see if you can win. Pag nanalo ako, you will be my best man. Shut up, Mayor. If I lose, I will give you the island and she will reign as the head of the organization, but if I win, Mavita will stay. How about the choice and your uncle? Don't worry about them. I will be going to handle them in my own way. Okay, I leave it to you. Salamat. Okay, so how about your proposal? Alam nito ang plano niyang pakasalan si Mavita sa simbahan. Mamayang gabi yan, kuya. It settles then. You mean binigay ni kuya sa atin ang island? Masayang wika ng asawa kay Derek matapos niyang ikwento rito ang naging pag-uusap nila ni Maynard at lahat ng nangyari sa confrontation niya at ng mag-amang Benigno. Oo, my wife, at hindi ka nasasali sa anumang operasyon ng organisasyon simula ngayon. Derek, naiiyak na usual nito sa kanya. I love you, my wife, at gagawin ko ang lahat malayo ka lang sa mga bagay na pwedeng makapanakit sa inyo ng anak natin. Pinag-iisipan ko na ding umatras sa kandidater ako sa pagka-governor. No, bulalas nito at umayos ng pagkakaupo. Kumunot ang noo niya, bakit? Mayor, sinabi ng mama sa akin na bata ka pa lang ay pangarap mo ng maging politiko. I will not let you back off from what you really love to do. My wife. Kita niya ang determinasyon sa mga mata nito. Derek, maraming tao ang umaasa sa iyo. Marami kang pwede pang gawin para mas mapaunlad ang pamumuhay ng mga nasasakupan mo. Ako bilang asawa mo ay susuporta sa lahat ng gagawin mo, and by the time that you are truly decided to live your political career, I will be here waiting for you kasama ng anak natin. I'm so lucky, ikaw ang asawa ko. No, Mayor, mas maswerte ako kasi binigay ka sa akin ng Panginoon. Mahigpit siyang niyakap ng asawa. Punong-puno ang puso ni Derek sa pagmamahal para sa babaeng nagdudulot sa kanya ng labis na kaligayan. Kumalas ito sa pagkakayakap nila sa isa't isa. My wife, as promised, you will have your punishment. Nakangising wika niya sa asawa. Namula ang buong mukha nito at pabirong pinisil ang pisngi niya. Ikaw talaga, Mayor. Ngumiti siya at dahan-daang inangkin ang mga labi ng asawa. Tasting her sweet lips, bahagya niyang kinagat ang ibabang labi ng asawa. Nang gayahin nito ang masuyong paghalik niya, he lost in the moment. He deepened the kiss and start touching his wife's body. Kapwa habol ang kanilang hininga, pinakatitigan niya ang nakapikit na asawa. Hinaplos niya ang pisngi nito. Damilat ito at hinawakan ang kanyang kamay na nasa pisngi nito. Derek, you are so beautiful, my wife, you driving me mad. Pinababaliw mo rin ako. Touch me, my wife, masuyong pinapaulanan ng mumunting halik ang buong mukha nito at leeg. Dahan-daang hinubad ni Mavita and kanyang suot na t-shirt. Pulang-pula ang mukha nito, pinaglakbay nito ang malambot nitong mga daliri mula sa kanyang leeg pababa sa kanyang dibdib. Dahan-daang lamapat ang mainit na mga labi ng kanyang asawa sa kanyang balikat. My wife, you are the one punishing me. Hindi ko na kaya, my wife, inangkin niya ang mga labi nito na buong alab nitong tinugon. Nagmamadaling tinanggal niya ang suot nitong night dress, lumantad sa kanya ang perpektong dibdib ng asawa, inangkin ng kanyang mga labi ang dibdib nito. Derek, napapikit siya ng husto, tinitigan niya ang asawa, her face is flushed, mouth slightly open. Ang magandang tanawin ng mukha ni Mavita ay nagpapainit sa kanyang puso. Derek, hinihingal na tawag nito sa asawa, moaned my name, my wife, mahinang bulong niya kay Mavita at hinalikan niya ang gilid ng leeg nito. Ang mga kamay ng asawa ay humahaplos sa kanyang likuran. Inaayos niya ang pagkakaposisyon nila, masuyo niyang hinahalikan ang mga binti ng kanyang asawa.
Derek, don't stop please. Naramdaman ni Derek ang pagsabunot nito sa kanya. Please, Mayor. He is aching to take her but he wanted to taste her release. He keep licking her. Mas humigpit ang pagkakasabunot nito sa kanyang buhok and one more lick his wife release came. He tasted and licked it all. Nakangiting tiningnan niya ang namumulang mukha nito pati ang magandang leeg ng asawa. Mavita is catching her breath when her husband claimed her mouth. My wife. Binilisan nito ang paggalaw habang hinahalikan nito ang kanyang leeg na nagpapabaliw sa kanya. Iniyakap niya ang mga binti sa asawa. Tinitigan siya nito, hinaplos niya ang mukha nito. I love you my wife. I love you too, Derek. Nang hindi naputol ang kanilang mga tingin, patuloy na nagtitiwala si Derek sa loob niya. Derek, I'm about to, habol hiningang nauutol na wika niya sa asawa. Ako din, my wife. Bulong niya at gutom na inangkin ang mga labi niya. Kalaunan ay narating nila ang tugatog ng tagumpay. Bumagsak ang katawan nito sa kanyang tabi at kinabig siya padagan sa katawan nito, hinagka nito ang kanyang ulo. Dinig na dinig niya ang mabilis na pagtibok ng puso ng kanyang asawa. You are magnificent, my wife. Mahal na mahal kita. Mayor, naluluhang wika niya rito, tumangala siya sa asawa. Masuyong pinahid nito ang kanyang mga luha. Mahal kita my wife, nag-uumapo ang puso ko sa pagmamahal sa iyo. Kapwa sila natawa ng lumikha ng tunog ang kanila tiyan. What do you want to eat? Mayor, I want pizza with lots of pineapple and mushrooms. Okay, sabay na tayong mag-shower. Umalis siya sa pagkakadaigan rito, bumangon ito at pinangko siya papunta sa banyo habang muling angkin ang kanyang mga labi. Tuluyan na nilang nakalimutan ang gutom nang muling angkinan siya ng kanyang asawa. Samantala, nakatayo siya sa tapat ng bahay ng taong matagal na niyang nais balikan. Natanong niya ang taong nais niyang makita, abala ito sa pag-aayos ng mga paninda nito. Nanay Minay, nakangiting tawag niya sa matanda. Sus Mariosep, bulalas nito sa kanya, naluluhang lumapit ito sa kanya. Mahigpit niya itong niyakap, nanay. Umiiyak na yuzel niya rito. Buhay ka, Diyos ko. Salamat sa Diyos at buhay ka. Kumalas ito sa kanya, napasinghap ito nang makita ang kanyang kabuuan, buntis ka anak. Halika anak dito tayo sa loob. Anito sa kanya at masaya siyang inakay papasok ng kabahayan nito. Anong nangyari sa iyo anak? Naluluhang wika nito sa kanya. Nanay naging maayos po ang lahat at nakita ko na pumuli ang kapatid ko. Siya nga, salamat sa Diyos kung ganoon. Hinawakan niya ang mambak niyang tiyan. Nanay maraming salamat po sa pagtulong ninyo sa akin, kundi po dahil sa inyo. Ano ka ba namang bata ka? Walang dapat ipagpasalamat, masaya akong naging maayos ang buhay mo. Nanay, nais ko po kayong imbitahan na magbakasyon sa amin para po makilala ninyo ang asawa at kapatid ko. Talaga? Opo nanay, saka po pala sa susunod na buwan ay idadaos ang kasal namin ni Derek sa simbahan, pwede po ba kayong maging ninang namin sa kasal? Hindi ito nakakibo, nanay, anak malaking karangalan para sa akin ang maging ninang ninyo sa kasal. Salamat nanay Minay, salamat po sa lahat, umiiyak na niyakap niya ito ng mahigpit. Samantala, baby sis, masaya akong masaya ka at alam kong maligaya ang mga magulang natin, wika sa kanya ng kanyang kapatid. Kuya Maynard, di ko maiwasang malungkot dahil di man lang makikita ng mommy at daddy ang anak ko, malungkot niyang tinitigan ang libingan ng kanilang mga magulang. Alam ko baby sis, kuya may problema ka ba? Nagtatakang tanong niya nang palabas na sila ng mausoleo. Wala, bakit mo naman naitanong? Pagak itong tumawa, may lungkot ang mga mata nito. Kuya always remember, I'm always here for you, kami ng asawa ko, kumapit siya sa braso nito. Salamat baby sis, okay lang talaga ako, tugon nito at tipid siyang nginitian, oh heto na pala ang asawa mo. Tiningnan niya ang papalapit na si Derek, my husband, usual ng asawa niya at hinagkan ang kanyang lobby, umakbay ito sa kanya. Bro, bati ni Derek sa kanyang kuya, Mayor, nakipag-fist bump ito sa kanyang asawa, paano baby sis, Mayor,
Mauna na ako sa inyo, may kailangan pa akong gawin, paalam nito sa kanila. Sige kuya, sa weekend ha, pagpapaalala niya sa family dinner nila. Tumango ito at hinagkan siya sa noo at tinapak ang kanyang asawa sa balikat. Nag-alalang sinundan niya ng tingin ang kanyang kapatid. Don't worry my wife, he will open up when he is ready, wika ng kanyang asawa. I know Derek, malungkot niyang wika sa asawa, hinagkan nito ang kanyang noo at kinabig siya palapit sa dibdib nito. I love you my wife, kayo nang magiging anak natin ang buhay ko, bulong nito sa kanya, ang kamay nito ay humahaplos sa kanyang may kalakihan na niyang tiyan. I love you too, Mayor, wala pa ba? Hindi mapakilang tanong ni Derek kay Paul. Kuya naman relax ka lang, hindi pa naman late ang bride mo, nakangising asar nito sa kanya na sinama naman niya ng tingin. Panay ang tingin niya sa suot na relo, bakit naman ang tagal nila? Iho naman, kumalma ka nga, ano bang kinakatakot mo, ikasal na naman kayo, hindi na makakatakas sa iyo ang asawa mo, nakangiting wika ng kanyang mama na kinatawa ng kanyang buong pamilya. Mama naman, hinawakan niya ang kanyang batok, Derek anak, masaya kami ng mama mo para sa inyo ni Mavita. Kung buhay sina Hermano at Constancia, siguradong pinakamasaya sila. Alagaan mo at mahalin ang asawa mo. Tinapak ng papa niya ang kanyang balikat. Opo papa, pangako po, nakangiting wika niya. Kuya, dumating na sila, mag-ready ka na. Finally, bamantong hininga siya at hinagkan ang noo ng kanyang ina at ngumiti sa kanyang papa. Ang kanilang abuelo at abuela ay nakapwesto na din. Nakahinga siya ng maluwang ng matano niya ang pinakamamahal na asawa na inaalalayan ni Maynard. Habang naglalakad dito papalapit sa kanya, he feels so proud and lucky dahil sa kabila ng lahat ay ibinigay sa kanya si Mavita. Mayor, take care of my baby sister, don't hurt her, sa oras na saktan mo siya, manananagot ka sa akin, nakangiting wika ni Maynard sa kanya. Opo Kuya Maynard, aniya na kinatawa ng lahat, liling-iling nang umiti ito sa kanya, hinarap nito ang kapatid. Baby sis, I'm happy for you, mahal na mahal kita, hinalikan nito ang noo ng kanyang asawa. Salamat kuya, mahal din kita, yamakap ito ng mahigpit. Hinawakan niya ang kamay ng kanyang asawa, hinaplos niya ang mambak na nitong tiyan. Sabay silang humarap sa altar na magkasaklop ang kanilang mga kamay. Ikaw ba Derek, nangangako ka bang mamahalin siya, aliwin siya, pararangalan at iingatan siya, sa karamdaman at sa kalusugan, at tinatalikuran ang lahat ng iba, upang maging tapat sa kanya hanggat nabubuhay kayong dalawa, tanong ng pari sa kanya. Pinakititigan niya ang kanyang asawa, I do, father. Ikaw Mavita, nangangako ka bang mamahalin siya, aliwin siya, pararangalan at iingatan siya, sa karamdaman at sa kalusugan, and, forsaking all others, to be faithful to him as long as you both shall live. I do, father, tugon ni Mavita habang ang mga mata ay nakatitig sa kanya. Ngayon ay magpapalitan ng singsing sina Mavita at Derek, tulad ng iyong mga panata, ang mga singsing na ito ay magiging paalala sa araw na ito, at ang inyong pangako at pagmamahal sa isa't isa. With this ring, I thee Wednesday as a symbol of my eternal love for you, you are the light that show me that in all the pain I've been through, I deserve to be loved. God is my witness that I vow to you that until my last breath I will love you. Today, tomorrow and forever, I will protect you and our child until my death at kahit anong buhay ang naghihintay sa iyo. Ikaw lang ang mananatili sa piling ko. Ngumiti ito sa kanya at kinuha ang wedding ring. With this ring I thee Wednesday, as a symbol of my eternal love for you Derek, I love you Derek, saksi ang Panginoong Diyos at ang ating pamilya na wala akong ibang mamahalin hanggang sa aking huling hininga kundi ikaw lamang, Derek, magiging tapat ako sa iyo. Aalagaan kita at ang ating anak, buong puso akong magtitiwala sa ating pagmamahalan, lumuluhang isinuot sa kanya ni Mavita ang singsing. Sa presensya ng pamilya at mga kaibigan ay ipinahayag ninyo ang inyong pagmamahal sa isa't isa, sa kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ay binibigkis ko kayong mag-asawa. You may now kiss the bride, pahayag ng pare sa kanila. Dahan-dahan niyang inangat ang belo na nakatabing sa mukha ng kanyang asawa at masuyong hinalikan ang mga labi nito.
Palakpakan at hiyawan ang narinig nila sa paligid nang bumitiw sila sa isa't isa. Nakangising inaasar siya ng mga kapatid. Ang mga elders naman ay naiiyak. Kitang-kita sa mukha ni Derek at Mavita ang kaligayahan at pagmamahal. Makalipas ang 5 taon, Derek, malakas na sigaw ni Mavita sa kanya habang pinapayapa niya ang asawa na nasa delivery room, mangganganak na ito sa pangatlong anak nila. Sa pagkakataong yun ay twins ang pinagbubuntis nito. Base sa ultrasound nito ay lalaki na naman ang magiging anak nila. My wife, everything will be alright, sinaman siya nito ng tingin. Alright, are you crazy? Ayaw ko na, biglang humiyaw na naman ito sa sakit. I'm sorry, my wife, malakas na sigaw nito. Mayor, hindi na po kakayanin ni Mrs., kailangan natin siyang SCS, wika sa kanya ni Doktora. No, ayaw ko Doktora, ilalabas ko ang mga anak ko ng normal delivery, Derek, please kakayanin ko, umiiyak na wika nito sa kanya. Okay, my wife, subukan uli natin, okay, pinunasan niya ang butil-butil na pawis ng asawa. I love you, Derek, kasabay ng pag-ir nito ay ang iyak ng kanilang pangatlong anak. Naiiyak na tinitigan niya ang sanggol, maya-maya ay humigpit uli ang kapit sa kanya ng asawa at kasabay ng muling pag-ir nito ay iniluwal ang kanilang bunsong anak. You are magnificent, my wife, thank you for giving me another treasures, mahal na mahal kita, naluluhang wika niya at hinagkan niya ang mga labi ng asawa. No, Derek, thank you for everything, mahal na mahal kita. Derek, muling humiyaw ito na ikinataranta niya. Bakit, my wife, Doktora, anong nangyayari, Mayor? May isa pang sanggol, hayag nito na kinagulat niya. What, how, Mrs., hihakayanin mo, isang mahabang air, lalabas na ang bata. Derek, you can do this, my wife, sobrang lakas ng kaba niya. Sigaw nito, napapikit siya at umusal ng panalangin, pinapangako niyang last na talaga ang pagbubuntis ng kanyang asawa. Napadilat siya nang marinig ang malakas na iyak ng sanggol. Congratulations, Mayor, Mrs. Mondregal, sa wakas babae ang bunsong anak ninyo, galak na wika ng doktora sa kanilang mag-asawa. Yes, sigaw niya, narinig mo yun, my wife, sa wakas may prinsesa na tayo, masayang wika niya sa asawa. Thanks God, pinagkakaguluhan ng kanilang pamilya ang triplets. Dada, sabay na sigaw ng kanilang dalawang anak, buhat-buhat ito ni Ramil at Dante. Miss na namin kayo, kinalong niya ang mga anak, 2 linggo nilang hindi nakita ang mga bata dahil sa Maynila sila naglagi ng asawa dahil sa congregational hearing at doon na ito inabutan ng panganganak. Silang mag-aama na lang ang naiwan sa hospital suite ng asawa. Derek, bakit hindi mo pinauwi ang mga bata, wika ni Mavita sa kanya. Umiiyak. Ayaw ng dalawa na iwan ang triplets at gusto katabi ka. Isa pa tuwang-tuwa sila at may princess na tayo. Estrella Constant is your carbon copy, my wife. Talaga Derek, tama na, last na talaga ang triplets, nakangiting wika nito sa kanya. Napahawak siya sa batok, about that, pwedeng isa pa, another baby girl, natatawang wika niya sa asawa. Sumimangot ito, Derek naman, I'm just kidding, okay na ang 5, my wife, I'm scared today, ang tagal mong nakatulog, natakot akong hindi ka na gumising. Hinaplos nito ang kanyang pisngi, Derek, salamat sa lahat, I love you, Mavita, ako ang dapat magpasalamat, binuo mo ako, kayo ng mga anak natin ang buhay ko. Hinagkan niya ang kamay ng asawa, mas mahal kita, Mayor, anito na kinatawa niya. Tanging ang asawa niya ang tumatawag na mayor sa kanya. Dahil sabi nito kahit maging presidente pa siya ng Pilipinas, he will always be her mayor.